guys, special pandesal in Moscow. So ang ating i-prepare ang ating sugar, salt, yeast, egg, butter, milk, and flour. So yan po ang ating mga ingredients sa paggawa ng special pandesal. So guys, samahan niyo ako sa paggawa ng pandesal. Lagay natin ang egg natin dito. Batihin natin ang egg. Tapos, lalagyan natin ng milk. So, ilagay natin ng milk. So, yan guys. Haluin natin. Lagyan din natin ng salt. Ilagyan natin ng butter. Yan. So, ayan, haluin na natin guys. Lamasin ng harina. Tapos, umigop ng kape para hindi antukin ang mamasa. So, ito po yung nagalo-halong itlog, butter, sugar, yeast, saka milk. So, lalagyan natin dito. Ito yung yeast natin. So we're preparing and mamasahin ang do-re-mi. NANI?! Ang yeast. Then kumuha ng straw at sipsip. Haluin mabuti. Siguraduhin na maganda ang pagkakahalo. Maganda na ang resulta. Kumukunot na po siya. Kumukunot na ang ating dough. Haluin pa ng mga 5 minuto. Sa table para mamasahin natin dito. Para hindi kumapit ang ating dough.
pasensya nyo guys, medyo maliit ang table na ginagamit namin sa pagbabasa. Yan, bilogin nyo lang. Minasa. Magkatapos, kumuha ng oil, lagyan ng oil ang ating tawag dito, platter sa paglalagyan upang paalsahin pang muli ang ating nilamas na dough. Nilamasin ng oil ang ating palangginita. At isalin natin ang ating dough. Okay. Pagkatapos po, takpan natin ng tela sa loob lamang ng 2 oras. Seryoso muna tayo mga ka-alright. So, dapat maayos sa pagkamasa natin para maganda ang ating negosyo. So, itong negosyo natin guys, Pandesal yan. So, kaya dapat yan, timbangin natin kung maganda yung kalabasan. Sukatin mo rin guys. Sukatin din natin yung size. So guys, ito titimbangin mo natin para sakto yung mga sukat nila, yung bigat. So, mapatak siya ng 41. So yung guys, 41 grams. So yan. 41 grams. Ayusin natin ng konti. Tapos pagpagulungin natin dito sa breadcrumbs. Para pag sinalang natin sa hindi siya masusunog agad kasi nakakover ang breadcrumbs. So ayan guys, ilagay natin dito. So ayan guys, 41 grams. So guys, tingnan muna natin yung mga nakasalang natin kanina. So, samahan mo ako dito, kaibigan. So, silipin natin. Pasisilip ko sa inyo yung mga nakasalang ngayon. So, yan. Kung makikita nyo naman, ito yung pot holder. Yan. So, yan guys. Kakasalang ko lang yan. Pinapaalas ako pa ito guys. So, after mga 10 minutes, tsaka ako lalagyan ng fire. So, tingnan nyo mabuti guys ha. Special Pandesal from Moscow. So, ayun guys. Sana magusto nyo yung lasa. May libre tikim to next year. Alright. So guys, ito ha. Nagawa ulit tayo. So, siya nga pala guys ha. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin, huwag kalimutan. Just like, share, and subscribe. Para makapanood rin kayo ng aking mga incoming videos. So, thank you for watching guys. So, see you on my next video. Alright. Okay guys. So, ito ngayon. Tapos na ang ating product. So, tingnan nyo guys. Ito tayo lang sa isa guys. Ganda ng pagkakaalisan niya. No? Sukat na sukat. Mainit na. So guys, dapat nagugas kayo ng kamay ha. Para hindi mapanis. So, alright. So guys, see you on my next episode. Alright lang, sana makasubscribe kayo lahat na manonood sa akin ha.